kadalasang binabanggit si Heraclitus upang pag-usapan ang apoy. Kadalasan pag sinasabing tubig ang kay Thales, apoy naman ang sinasabi natin kay Heraclitus. Kaya magandang tanungin, apoy nga ba ang arke para kay Heraclitus? Ito ay ang samutsari sa simula. Tingnan natin yung mga teksto na mga tiratirang teksto na, na mula raw kay Heraklitos. Una, basahin natin ito. Itong logos na ito na walang hintong umiiral, nagtatanga ang mga tao bago nila marinig ito at pati sa kanilang unang pagkarinig ang pagsilang ng lahat ay ayon sa logos na ito. Parang walang kakarakaranasan ang mga nakadaranas sa mga sabi at gawa na kagayan ng aking mga masusing inilalahad. Hinihiwalay ko ayon sa katutubong uri ang bawat isa at ibu, ibinubunyag ko ang kalagayan nagkukubli sa ibang tao ang kanilang sariling ginagawa kapag sila gising katumbas ng lubos na pagkakubli sa kanilang sarili ng ginagawa nila habang sila'y tulog ang ikalawa naman kaya dapat sundin ang maibabahagi sa lahat may babahagi sa lahat ang logos nabubuhay naman ang madla na parang may hiwalay na pag-uunawa ang bawat isa. Nais kong bigyang diin bago ko pumunta sa susunod yung salitang na ibabahagi sa lahat ang logos. Parang sinasabi, ang logos ay para sa lahat. Sundan pa natin to ng apat pang mga talata. Labing limampot <clears throat> sa nakikinig hindi sa akin kundi sa Logos katinuan sumang ayon na isa ang lahat humihiwala'y sila pitumpot uh, dalawa humihiwala'y sila sa kanilang lagit-laging kasamang Logos na namamahala sa buong lahat at ang kanilang kinasasagupa araw-araw sa kanilang kanilay mukhang dayuhan. Walumpot siyam. Merong daigdig ang mga gising na isa at may babahagi sa lahat. Bumabaling ang mga natutulog sa kanya-kanya. At ang huli, isang daan at labing tatlo, ipinamamahagi sa lahat ang pag-uunawa. Sa mga labing ito, may malabo, malinaw na paningin na taglay ng katagang logos. Ngunit makikita rin ang pagpapahalaga ni Heraklitos sa logos na parabagang ang logos ang siyang arke ng lahat. Ang mga praseng inaalok ni Heraklitos ay maaring gamitin sa pagmumuni-muni upang matulungan tayo sa pagtatag ng isang bagong uring pagtanaw sa daigdig. sa mga praseng ito, ipinapakita ang logos bilang isang nasa buong daigdig. Bawat sulok nito, naririyan, nagbibigay ng katuturan at dahilan sa lahat. Ngunit hindi ito isang mensaheng malinaw na nakasulat sa langit na parang tumingilanga ka lamang, ay alam mo na, kundi ay isang pagbibigay unawa, salin, interpretasyon, na maiyahambing sa pagbigkas, sapagkat ang nakatatanggap ay iniyahambing sa isang nakikinig. Masasagip lamang ng taong alistot, handang dinggin ang anumang ipadidinig ng logos. Isang walang ginagawa at sabay gawa ng gawa ang taong to. Walang ginagawa sapagkat iniiwasan niya ang pinakamaliit na kilos na makasasagabal sa tunay na sasabihin ng logos. Sabay gawa ng gawa naman sapagkat sa bawat sandali, hinahayaan niyang hubugin siya ng isang alistong pagkagising nang wag niyang makaligtaan ang anumang pagbubunyag ng logos. Ngunit hindi isang mahirap mahanapan ni para lamang sa mga pantas o malalakas ang logos. Hindi lamang para sa mga matatalino o mga banal. Araw-araw kasagupa ito ng tao ibinabahagi sa lahat, kaalaman para sa lahat, ng lahat. Isa lamang ang sagabal sa pakikinig sa logos, ang pagkatulog. Ang tulog na ito ay hin ang tulog na ito ay hindi tulog ng katawan kundi isang tigas ulong pagtanggi ng diwa. Ayaw kong dumanas ayaw kong umalam, ayaw kong dumama. Isang uri ng katamaran. Merong isang kabigatan ng loob na parang ulap ng antok na pumapawirin sa tao at ang karamihan ay nagpapadaig. Kay Aristoteles, pasensya, kay Heraklitos, ang pagpapakatao'y nagsisimula sa simpleng paggising. May mga sinabi siya sa unang labi na masusi nating titingnan. Parang walang kakarakarnasan ang mga nakadaranas sa mga sabi at gawa. Nakagaya ng aking mga masusing inilalahad, hinihiwalay ko ayon sa katutubong uri ang bawat isa at ibinubunyag ko ang kalagayan. Sa unang talata, ginigising na naman ni Heraklitos ang ayaw dumanas upang maranasan nila ang ano? Ang mga sabi at ang mga gawa. Hindi malinaw kung ano ang mga ito. Labi lamang ang hawak natin. Marahil malinaw sa mga nakababasa ng buong aklat ni Heraklitos. Ngunit ang malinaw sa atin ay interesante na rin. Ang patakaran na itinuturing niyang dapat gamitin ng taong talagang dumaranas, gumising at dumara, dumanas. Maging mapagmasid sa pagdanas sa bawat detalye. Pansinin, hindi mailalahad ng masusi ang karnasan kung hindi mapagmasid ang dumaranas. At anong uning pagmamasid pagmamasid na tumatalab sa katutubong uri ng bawat sabi at gawa na nakasangkot nang mahiwalay ang naiiba sa naiiba nang wag mapagkamalan ang isa at isa. At kapag natuklasan na ang katutubong uri, pagmasdan naman ang hindi katutubong kalagayan at ibunyag ito may dalawa pinag-iikutan ang kanyang pagtanaw sa saan sa tumutubo ang katutubong uri at ang hindi katutubong kalagayan. Ibig niyang pagmasdan, ipunin at ibunyag ng maayos ang mga detalye ng mga tumutubo o ng sang tumutubo bago ko wakasan. Ito ay mula sa mga sinaunang Griego ni Padre Roque, pahina 27 hanggang 20 siyam. Bilang pagtatapos, wala naman talaga tayong katibayan kung naganap nga niya o kung kanyang sinubukan man lamang ganapin ang nakatakda sa patakaran. Ngunit malaking bagay na rin na naisipan niya ang patakaran at ninais tupdin. Ito'y unang pagsulpot ng pagnanais at unang pag-aaninag sa malalawak at malalalim na pamimilosofiya na nakikita natin kay Platon at kay Aristoteles. Kung gusto mo itong ganitong uri ng mga talakayan, sana ikay mag-like at subscribe sa samotsari sa simula